Grabe initas panahon guys. Kaon tag ice cream. Grabe ka init sa panahon karon. Initas panahon karon. Kaon tag ice cream. Para magugnawan. O kaguy-kuy ang ato ubo. Ice cream. Ano yung ice cream ba? Init yung panahon ba? Perti ini tada sa may kabilan tinsa. Muna siya ang kuan ka ng nalanay ang ice cream ito tungkol sa kainit sa panahon. Dito na ako ipalit sa grocery. Ako magiging niya. Ako ginan si Kumaring Glinda ba? Ako ginan niya. Ngayon nga ice cream. Giyan ko pabalik-balik atong babae dito sa tapil. Kaya di ko no mao ang Xerox ko no. Ako gusto siya papirmahan yung kusab. Ako gihatod balik. Tanlas-tanlas ang kabugnaw guys. Kadto si ito kito ako ikuan ni garito eh. Dai Jeremy ni Motio Ronquillo. Jeremy ni Motio. Round classmate sa una. Mga ata sa Screamy. Ug si Gia Del Curo. Kaya si Inday Jeremy apo na ni Taytangki dito sa Bakaw. Minyo na sad. Nahinay ka ni Muday Jeremy, nakaluha. Nasi clean diri mo hamig kukong uwak dito. Kukong uwak dito sa sapa. Sapa sa kuan, tuburan. Len. Unsa kay pagiro nimo do? Ortesano. Iyara kilaw ng mga kukong uwak guys. Oh, tinuod. Lagi. Mga tuburan. Tuburan dito ba? Tuburan Cebu. Mga kukong uwak. Kuhol sad, iya tunuan ang kuhol. Labi king kuhol tunuan guys. Hindi mo na siya kung anong tunuan. Ang ako ice cream mo, nakuha na lanay na. Tungkol sa kainit sa panahon, lanay ako ice cream. Ang mga kukong uwak ron, nasa pa, manggawas na, magpalaklim ng mga kukong uwak. Tugo kayo. Muna siya pundok-pundok guys, maitom ba. Lami kay tunuan, kung maalog lubot, sukunday ni mo. Tunuan ako kung uwak. Si Clean, gusto kayo mukhaon, tagalahog. Si Rachel Ibanez, oh. Iya-uya ba? Kung uwak. Basta Clean ta. Kung matag kung uwak dito dong. Ato tunuan. Asa naman gito kung uwak no? Mao na siya guys. Kukong uwak is the best yun. Tunuan. Nya, speso nga to no? Pagkalania. Pang sinaguylas, hapit na hinog ron. Hindi ka na sinaguylas sa amo. Tinanong sa ako papa. Iyan. Karong mga panahon na, moro tigkuha sa mga haw. Lami king haw kuno. Tunuan. Asa naman itong mga
Natutunuan. Oh, Brian, how man to? Hmm. Yes, sorry. Sugo sa kuan probiya guys, may ice cream. Ito initas panahon, gini nga. Kuan ko gikan ko dito sa kuan pa nagpaktas ko. Ano ako nagpaong ice cream, labi kita. Muwas ka uhaw ba? Kada to mo sa guisoy ni ako. Ini ka mga hinunga-tunga sa Abril. Pag tinadaghan ng hinog sa Sinaguilas. Manguhan ito guys. Yung, 5 ano kayo? Kamatang dito sa si. Sige guys, mo na to. Ako sa nitiwas ko ng kuan kay ma Miss Puliring ba? Ato sa nipan so guys kay. Kailangan dito na siya. Ito ko na, nagdada. Doon siya, ay, ito sila. Kung ano kailangan, kaya kasi bawang gidada. Ay, kahuman ani guys. Magkuan na. Mag-relax na. Kaman na itong kaon o kuan. Isikriyam Porsali. Yan lang ang mga nila ng libre. Mana ko kaw ice cream. Nang lanay nang uban ako na nihatag ni Linda. Oh. Apa ko tiwason pagtrabaho. Tagbaw na ko sa ice cream bugnaw kayo probiyag. Ay kalimot guys ha, Yuyong Otero Vlogs. Dayon sa ako sister Consuelo Otero. Consuelo TV. Ha? Consuelo TV. Okay. Trabaho sa kong tiwas. Pang livelihood ba?